So mga pre, isang mabilisang boxing news update tayo. So mga pre, matapos makansila ang nakaschedule sana na pagdipinsa ni KG Kataraha sa kanyang OPBF Super Flyweight title kontra kapwa Pinoy prospect na si GR Kenel noong November sa Japan, ay nakansila ulit ito ngayong Pebrero. Pero nabigyan naman ng laban itong undefeated Pinoy prospect natin na si Kataraha at bukas na nga ito gagawin. Isang Pinoy pa din ang kanyang makakalaban at knockout artist, ito ay si John Blaso. May record itong 16 wins, 12 dito via knockout, 8 talo, 3 tabla. At former WBC Asian Continental Bantamweight Champion din ito. Habang may record naman si Kataraha na 16 wins, 0 loss, 13 via knockout, 8 rounds non-title fight. Sa isang interview kay Kataraha, bagamat nakansila ang kanyang laban kay Raquel, ay tuloy-tuloy pa din daw ang kanyang training. Importante daw ang bawat laban at dapat maganda daw ang magiging performance mo bawat bakbakan dahil isa itong hakbang para sa mga darating pangbigating laban at mga malalaking oportunidad. Kasalukuyang rank number 10 itong si Kataraha sa WBO, rank number 11 sa IBF, rank number 13 sa WBA at rank number 19 sa WBC. Habang itong makakalaban niya na si John Blaso ay galing naman sa dalawang magkasunod na talo, kaya naman desididong makabawi at manalo. Sa kabilang banda naman mga pre, matatandaan na ang huling laban ni KG Kataraha ay kontra kay Edward Hino noong nakaraang taon para sa bakanting OPBF Super Flyweight title at nanalo si Kataraha dito via unanimous decision. At kahapon lang ay lumaban ulit itong si Edward Hino sa Elorde Sports Center sa Parañaque at matagumpay nga ito, nanalo via 3rd round TKO kontra Virgilio Silvano. Ating tignan ang latest fight ni Edward Hino kontra Virgilio Silvano.
control dog. We are watching now the main event of this fight. Support Philippine Boxing. And this is Alvin Escofria, Fight PH. Thank you for one of the report with Bruce Silvano. Eduardo is throwing some bomb. Wow, what a nice exchange for both fighters. Number 3, Silvano. Hard shots by Heno. Oh, that head body combination. Sending Silvano down. Oh, nice body by Heno again. Oh, what a right to the body by Edward Heno. No more. Kasama natin ngayong araw na to, sa event na given by Johnny Lord Management International Celebration with Paranaque City Hall today. Maraming salamat po. This is your commentator for this day, Alvin Escofrial, Fight PH. Maraming salamat po.